Alright mga kapalyan, so isa sa mga side services ng Prodis Auto Shop ay ito nga kanilang Keep in Touch Blind Massage. Ayan. So ngayon itatry natin kung gaano ba ka-relaxing ang pagpamasahe dito sa kanilang spa. Ayan. So makakasama natin ngayon si Sir Franz para i-tour tayo sa kanilang spa. So samahan niyo ako at tara, mag-relax tayo. So, by the way pala mga kabalen, no, napakalapit lang nito at napakadali lang hanapin. So, all you have to do is i-search nyo lang yung Prodis Point sa inyong mga Google Maps at mga Waze at makakarating na kayo dito dahil kasama ito sa kanilang packages or side features. So, pwede kayo pumunta dito sa Keep in Touch Blind Massage habang nagpapagawa kayo ng inyong mga motor. Hello! Okay, so kausapin natin sila mamaya. Pero for now, tignan natin yung loob ng spa. Ito. So I guess ito yung pinaka-counter niya, no? Yung receiving area. Ayan. And then, ito naman yung parang living room, waiting area. Ayan, no? So ngayon naman mga kabalen, tignan natin yung mga rooms nila. So dito sa Keep in Touch, meron silang 5 kwarto. So ayan o. Okay, so ayan yung itsura ng rooms nila. So 5 ganito mga kabalen. Okay, so ito may aircon dito. So, ganyan ang itsura ng rooms nila. Bali, 5 ganito. Pare-pareho yung mga itsura. So, ginagandahan nun, uniform yung mga itsura ng mga kwarto. At ngayon naman mga kabalen, no, syempre hindi naman tayo papayag na hindi natin matry ang massage ng ating mga kaibigang mga blind. So balita ko magaling mag-massage talaga itong mga to kasi syempre yung mga senses nila na focus dun sa kanilang mga touch. Kaya talagang kitang-kita ng mga kamay nila yung mga lamig ninyo sa katawan. Kaya talaga namang solid ang mararamdaman ninyo at relax na relax ang inyong mga katawan after nyo magpamasahe sa kanila. At ayan, tingnan nyo naman yung bawat hagod at bawat pindot niya sa aking likod. Talaga namang very relaxing at talaga namang huling-huli ang mga pressure points. Ayun. Kaya nga naman tanggal ang lamig, sabi nga nila. Okay? So, magre-relax muna ako mga kabalen, no? At ako'y parang inaantok. Relax muna tayo at mamaya kausapin natin sila at interviewin natin para din naman ma-promote nila itong kanilang lugar. Okay? Okay, so ito naman part na to, itutour tayo ni Sir Franz kung ano yung plano nila dito sa space na to. So meron pang isang malaking space dito and meron silang magandang plano. Sir, ano po ba ang plano nyo dito sa space na to? Ang pinaka-plan talaga dito is sauna. Uy, sauna bath! Steam bath siya mga kabalen. Uy. Para sa mga gusto mag-detoxify. Gusto mag-detoxify, gusto magpapayat, di ba? Sauna bath yan Talagang papawisan ka kahit di ka tumatakbo, no? Tama. Ayun. So, para magiging sauna room ito, tsaka iba pang mga spa. Yeah. Yung father ko kasi may iba pa siyang gustong gawin dito. Hindi ko lang sure kung ano pa naisip niya. May isa kaming gusto sanang gawin, parang indoor na golf. Hindi ko lang sure kung parang matutuloy yan. Excited ako dyan mga kabalen. So, napakaraming plano na gusto nilang gawin dito sa property nila, no? So, we will see that in the future and we are very excited. Ayan. Mga kabalen, sige po, pagka may time po kayo, try nyo pong magpamassage sa Keep in Touch Blind Massage. Ayan.
So saan po ito matatagpuan? Dito po sa Friendship, sa may likod ng Pure Gold. Sabi ng Prodis Point. Ayun, alam na alam. Kayo po, invite naman niyo po mga Sir Eman. We are inviting again po mga kabulen. Just try to drop by and magpa-massage po kayo dito sa Keep in Touch. Para ma-relax. Para po ma-relax kayo. Iba po yung nakakwarto. Iba po yung touch ng Iba po yung blind. touch ng mga bulan. Oo naman. Yan. Salamat po. Sana po makapunta kayo. Okay, thank you so much. Okay, ayan mga kabalen, no, napaka-relaxing po ng ating experience dito sa Keep and Touch Blind Massage. Ayan, so matatagpuan po ito sa may Friendship Highway, sa likod lang naman ng Pure Gold. So kung medyo nananakit-nakit yung mga kalamnan ninyo, ang likod ninyo, ang mga kasukasuan ninyo, pasyal na dito sa Keep and Touch Blind Massage at siguradong marerelax kayo. Kasi alam naman natin na mga blind massage talagang magagaling ang mga kamay niyan. Kaya kung ako sa inyo, subukan nyo dito sa Keep and Touch at for sure marerelax kayo.